Hello bossing, welcome to Carworks. Kaya ito na naman po ang aming team na magbabagi sa inyo ng ulit na repair. BMW 60 po ang gagawin namin ngayon at kalampag ang problema nito. Control arms repair ang ginawa namin dito. Kalampag problem solved. Ang Carworks po ay tungkol sa under chassis at power steering. Ang mga ina-upload po naming videos ay kuha sa mga unspat at trabaho namin. Kami po ay isang shop sa Quezon City at layunin naming makapagbahagi ng ideas sa iba't ibang social media websites sa abot ng aming kalaman. Baka po sa Carworks mo mahanap ang solusyon ng problema na iyong sasakyan. Kaya busing, bikinimen, pindutin ang like o subscribe button at yan po ay malaking tulong sa amin. Hirap buhay. Init pa. Init pa. Ha? Init eh. Gor, bawa tag gamay mo talaga Gor be. Ha? Gamay ba ang gamay? Dok ng guro ya dere. Ha? Us lang na itamake. Us lang dito. Ang sensor ha? Gor, ang sensor na ba? Tutuloy na ulit ka karon. Libur ba ni? Tang naman. Dim ni manual suruh. Wala palang labasan titik tapos kanan.
Prinsip, Jack, prinsip. Hmm? Wala tao. Dalay mo na, dalay. May tao di ay. Padunol ko Jack. Hmm? Jack. Ayun, kumuha ano. Dito sa alignment yun. Ha? Sa alignment yun. Ito niya binalik. Parang ito niya binalik yun. Martin kasi. Martin. Masila ka ba? Ano naman na? Tumaas. Ha? Wala tayo dyan. Bakit? Hirapan lang ako. Ayaw nang gumana. Whew! Babasa itong jacket ito, eh. Babasa ito. Ay, kumana to? Baba na yun. Baba na ang jacket ya. Oh, narayo. Kumalan to. Dapat sibil- Ano? Dapat sibilyan to. Puta yan, turo na yan. Kita na ito yung ubi. Naglangka, no? Kadala naman siyang turon. Pamahal na pamahal. Nung una, lako niya dito, ang barang na niya 15. Nang may bumili, sumunod araw, 20. Nang may bumili na, nang 25 na yung taon. Palitan na siya yung kwan eh. Yan ang kamahal. Yung customer nga natin, isa bumili, nag-merienda. Jesus, nung kumain ako kay... Hala, kay lasang kasi yung steak niya.